Dito na ako. Kakainin ko na to. May nanalo na po. Kapatid ko. You know. Mga kailaw, puntahan po natin yung bahay ng kapatid kong babae. Meron daw po kaming simpleng budol fight. Tara, puntahan natin mga kaibigan. Kakain muna tayo. Ano yung mga ibang kapatid ko. Punta na sila. Yan, papasok po tayo. Ayan na. Tara, kain na tayo. Ayan na. Wow, sarap. My favorite. Kinataang hito. Meron inihaw. Yun. Agawa ni Tinasan. Agawa ni. Agawa niya. Budol fight. Budol fight eh. Manoy, magkakain ka ulit mo yan ah. Yeah, meron tayong adobo. Ako na pala magkarkara no. Nauri ka, ipahuri. Nandiyan, din. Ito yung mga kapatid ko. Yan, hito. Hito. My favorite. Ulay, kayo. Mayo. Ning Taiwan. Hito. Adobo. Ano? Matukuan ka na ka. Maplato ka. Kung anong plato? Maplato ka. Hindi daw, nasala rayo. Tara, tamo ko charatan eh. Inihaw. Ay, ginawa mo yung ulam ko! Ginawa mo yung ulam ko! Budol fight niya. Siyempre, diba budol fight? Agawan niya. Agawin Kung ano nabing budol fight, agawan ng kain niya. Hindi, sunod na natin. Ito yung piga. Piga ng hito. Garmot na ah. Yan. Sarap. Ganun. Sarap siya. Ayaw mo ng fish bear? Busog na yung pamangkin ko. Si Ayro. Kukunan natin ng dito. Ano, 2 taon simula ngayon, abodol fight ulit tayo. Ano te? Ayaw. Yan na yun sa atin. Bro. Oh. Ayos bro, masarap bro. Special. Vlog Special. Paso. Ano yan? Pagkamon. Ayan o. Oh. Yan, kinuha na tayo. Ito. Budol fight mo. Hawakan daw. Matro ni, halina naman matro. Kumain lang tayo kasi ngayon lang to. May nakatago. Kain. Ikagat kaya kung ibali. Ulo, sarap. Nakanin pa doon. Sadyang tumanggi dyan. Ay, dyan o. Saudi. Iyo, pigalang na ito. Kakaroon hinda. Tapos mga doble, tapos tulak, ay mga tulang. Yung mga tira. Matapos naman, papakain tayo. Oh, sa katulong Sa na. gilid mas sinara kakarakan. Yung mga gilid sa gilid. Buti pa si Jam-Jam mo, magaling makain. Na. Baba o, baba. Baba. Sabi niya no. Tiga. Ako pinagkita. Baba o. Paga. Hindi, tigayaw lang dyan sa baba. Kain. Bakong kinaang na ba? Yun. Kinain mo na nga. Ayun nandyan kanina. Sabi niya udo. Kano, te? Bawal. Bawal yan. Bawal ka. Kubra na. Ikaw na, okay ka na? Kain tayo. Talo mo palit yun. No? Pero
Surrender sila, no? Oh, pag matira matibay. Kami na natira dito. Ang natira ay matakaw, ay. Matira mga malaking bilbil. Maraming lalagyan. Yung natira kami sa August. Busog na busog na Hindi man ako. din ko kaya ni Queen, no? Tayo na lang. Salamat sa Diyos. Yung pigaw. Pabiling. Paborito ko talaga itong yung hito, yata ang hito. Nihaw, masarap ka dito, hindi malambot. May nanalo na po! Kapatid ko! Lamay, nanalo na. Ito na yung award mo. Ah, picture. Yun. O boss! Mga kailaw, naparami ata yung kain ko ah. Masaya po talaga kapag salo-salo yung pamilyang kumakain. Kaya hanggang dito na lang po yung video natin at huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Marami po salamat and God bless. Tapos na po yung budol pipe natin. Ito naman yung natira. Ibubudol pipe naman to ng mga alaga ko. Yun. Yan yung mga alaga nating mga aso. Alaga natin si Buriko. Yan, pagkain niya.